Sira yung kamay. Laki. Diba? Laki guys. Laki mo. Marami pa rin. Bato. Ayun, nagbibigyan siya ng cigarette. Huwag na. Sirain mo na yan. Hindi naman makabakinabangan yung sugat mo. Maliit. Medyo rin mo ito. Dito siya. Tapi. Ay. Kaya ito. Gusto dalawa mo yung 32. Coin purse na. Coin. Coin. Abay, loob na ito. Hindi na lang inayos. Kaya nga kasi bagay kayo mami. Parang nilalagay sa... Hindi nga tingin mo. Tingnan mo tingin mo. Nakakalito. Hindi mo lang inayos. Hindi, ano yun? Kala ko hindi ayos yung tayo. Ano pa i-unbox ko? Ayan pa, ayan na, tabi mo. Ilan na ba yun? Wala na to. Minayusin ko tingnan. Kasi mo? Sorry ako. Pero isa maganda yun. Ito totoong coin purse maganda. Kasi maano, huwag. Na. Ito kasi yung... Ano ba ito isa natin? Gitara yan. Sabi natin yung nanay Gemma para makapag-gitara. Lalakas yung kabilang ano. Gitara ng damit. Ito na nila. Kaya bilang dito. 53. May ilang piraso to? Anim. Lahat ito, bigyan eh. 53. Mura naman. Kakulot pa yun. Nahihirapan kasi ko lang ganyan. Maganda yung ipig. Teka, meron pa ano, sabon. Ito. Yan, 104.
Tek. Ang gagalan ko guys. Magyan ko na gano'n. Hapit para sa utak ko. Hindi ba pwede i-screenshot yan? Pagod ka naman. Bye guys. Thank you for watching. Bye. Marco. Ito ang boses mo.